Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today, gagawa tayo ng natural and soothing facial moisturizer. So yun ay aloe vera. Using aloe vera. Ang kailangan lang natin gawin is to peel off yung unang layer nito. Aloe vera leaf. And then, scrape lang. Or pwede rin durugin para mapalabas yung yung extract niya. Kasi yun yung magiging natural facial moisturizer. So, kailangan natin gawin muna is balatan. So, may mga cuts na ako dito. Ilagay ko muna siya sa ref. Kasi nung kinuha ko kanina to sa pinagtamnan, medyo mainit pa. So, mas soothing talaga siya pag malamig. So, yun, kailangan ko muna siyang balatan. Diba? Moisturizer na no cost. Kailangan mo lang magtanim ng aloe vera para magkaroon ka ng natural aloe vera gel moisturizer. Ginagamit din nila to sa mga mga burns, yung mga napapaso, ganyan. Aloe vera din yung ginagamit nila para mag-heal yung wound. At yung iba sa hair talaga nila ina-apply. Yung mga karamihan, yung mga may yung nag-thinning na talaga yung hair nila. Ito lang, very natural, ina-apply nila dun sa scalp nila. Then binababad nila for 15 minutes. Minsan pwede din overnight, ganyan, depende kung hindi makati. Pero sa face, ang iniisip ko mga 5 minutes lang. So ibababad natin to later for 5 minutes sa face ko. Tapos na din ako maghilamos. Then kaya ready na yung face ko na magkaroon para applyan ko ng aloe vera gel para mag-moisten yung mukha, yung facial skin. Kala mo laway. Pwede na siguro itong isa, pero supposedly pagka kailangan yung dalawa pag hindi masyadong ma-extract or na-gel. So ayan, first leaf natin, ito kaagad yung gel na na-spray ko. So marami na to, enough na for my skin. May nabasa ko at least 3 times a day daw. So 2 to 3 times dapat, lalo kung yung area is mababa ang humidity. Ibig sabihin, hindi masyado nagmamoisten yung skin natin. So kailangan natin ng facial moisturizer. So yun, I suggest talaga 3 times a day, 2 to 3 times a day, gumamit ng facial moisturizer. And I recommend this very natural and soothing aloe vera gel. And then, ipapakita ko sa inyo anong gamit ko palang sabon. So wait nyo lang guys. So yun guys, ang ginagamit ko sa akin mukha is yung Safeguard Natural Detox. So yung first time ko bumili na ito, ang pinili ko yung pomegranate. So ito yung pomegranate din. Isa lang yun dati, then may free siyang headband. Yan. So gagamitin natin itong headband na to para hindi kumapit yung mga buhok sa mukha. Yan. Headband. Kala mo, mga ng buhok ko.
Ito naman tapos ng ECQ. So mag-start na tayo ng apply. Pagka-apply, babad ng 5 minutes. Ayan. So ito ulit, pinaspray na aloe vera. Aloe vera gel. Ayan. Ang dulas. May solid siyang kasama. Another. Napaka ano niya. Ang dulas guys. Mas madalas pa dun sa egg white. Pag sineparate. Grabe. Soothing nga siya talaga. Very soothing. So katapos ko lang mag-trim ng beard and mustache ko. So maganda nilagyan ng aloe vera para hindi ma-irritate din yung skin. So after yung ibabad ng 5 minutes, kailangan pure water lang yung gagamitin. Malamig na tubig para mag-close yung pores. Hello. Parang laway. Pero okay siya. Yan. Ibang side na tayo. Cold water talaga. Dagdag din yun na dagdag din yun na relief sa face natin para totoo yung feeling relaxed talaga. Ayan. So guys, thank you for watching my videos. Next video ko, siguro yung continuation ng mga travels ko kasi marami pa akong videos na hindi na-upload, so abang-abang lang tayo. And then nagsishare naman ako through my social media accounts like Facebook, Instagram, saka sa Messenger. Hi guys! Thank you for watching my videos. If you'd like to give comments, suggestions, and questions, please comment down below. And please don't forget to hit like and subscribe. Thank you!